May daga siyang pinaglalaroan dyan. Pinaglalaroan lang niya yung daga, mga kasinag. Oh. Hindi ko alam kung saan niya dadalhin yung daga niya na yan. Yung daga na yan, mga kasinag, nahuli ko pa yan kagabi. Binigay ko sa kanya kanina. Ayan nga, ayan natin, ang kala niya ng balahibo. Siya ang pumatay niyan, mga kasinag, yan daga na yan. Tinalian ko lang yung daga kanina sa paa. Tapos nung namatay na yung daga, tinanggal ko na yung tali. Naglalaroan lang niya yung daga. Kulat kasi ng balat, mga kasinag. Pumasok yung daga doon sa ilalim ng palapa, hindi niya makuha. May kasama kasing bagin, kaya hindi niya madala-dala yung daga. Sumabit sa paa niya yung bagin. Yun, nakuha na niya. Mahina pa si Bagwis talaga, mga kasinag, kasi bata pa kasi yan eh. Kung saan yun, talagang nag-aaral pa lang siya. 3 months na yan, mga kasinag, si Bagwis.
Yun, natagkalan na niya ng balukag. Balukag, ano pala, yung balahibo. Balukag kasi mga kasinag, Bicol na salita yung balukag. Yun mga kasinag, habang andyan si Bagwis at kung ano pa man ang ginagawa niya doon sa kanyang pagkain. Panahon na kasi ng tagsantulan ngayon, kukuha tayo ng santol. Napapakain kasi ako ng santol. Ayan mga kasinag, kuha muna tayo ng santol. Aakyat tayo dito sa itaas ng santol. May puno ng santol dito mga kasinag. Dito lang sa harap ng bahay. Titingnan natin kung matamis ang bunga nito. Kasi hindi ko pa natitikman ang bunga ng santol dito eh. Ayan mga kasinag. Ayun, yung puno ng santol. Kukuha tayo ng bunga. Machikiting. Kukuha tayo ng bunga mga kasinag. Aakyat tayo. Ayan mga kasinag, andito na tayo sa itaas ng santol. Kakain tayo ng santol. Ayan, may mga santol dyan sa likod ko. Nasa mga bunga na ito. Pakita ko sa inyo yung bunga ng santol dyan. Ayan mga kasinag, ayan, bunga ng santol. Ayos yun yun. Ayan, ang daming bunga kakain tayo mga kasinag. Kumakain ba kayo ng santol mga kasinag? Kain tayo, pasiguro muna tayo. Baka tayo mahulog. Subukan nga natin. Parang matamis mga kasinag. Asim. Asim pala mga kasinag. Napasawba akong umakyat dito. Ang asim pala. Ang taas. Ang taas ng baba. Nakataas tayo ng santol. Maasim pala mga kasinag. Ibig sabihin baka hindi pa ganong hinog to, kaya maasim pa. Hindi ko kaya kasi nagkakasim nito. Nakakangilo ng ngipin. Lagi yan na santol to. Hindi na yata bubunga ng matamis to. Pero kahit maasim siya mga kasinag. Masarap pa rin kainin kahit maasim. Sigurado mga kasinag, maglalaway din kayo. Ang kulit ng mga bata dun sa sa baba mga kasinag, nag-aasaran sila. Ay, ito baka matamis to. Kasi kakaibang kulay nito eh. Ito mga kasinag. Ganito. Ibang kulay niya iyo. Nagba-brown siya. Subukan natin kung masarap nga ito. Ay, parang matamis-tamis. Hinog na yata ito. Nalumod ko yung buto. Nalunok ko yung buto mga kasinag. Matamis naman pala pag hinog na hinog siya. Ibig sabihin yung nakuha ko kanina, hilaw pa yun. Pag hinog na naman pala siya, matamis.
May batang makulit sa baba, oh. Ano gusto mo? Ayaw ko nga. Ayaw. Humihingi yung mga anak sa baba. Wala akong matamis. Hindi pala. Maasim. Ayan mga kasinag, kukuha muna ako at humihingi yung mga chikiting ko sa baba. Update ko lang ulit kayo mga kasinag mamaya pagbaba ako. At kukuha muna ako ng santol. Doon tayo kakain sa may kay Bagus. Try kong balatan yung kakainin natin at dut-dutan sa asin kung masarap ang lasa. Wala kasi kami mga kasinag na bagoong. O kaya yung alamang wala kasi kami. Hindi pa panahon ngayon kaya walang manahuhuli na binibilhan namin ng alamang dito. Ayan mga kasinag, update ko kay mamaya. Kukuha muna ako ng santol. Yun mga kasinag, bumaba na ako doon sa itaas ng santol. Ayan na si Bagwis, oh. Nakita niyo yan? Ayun. Yun si Bagwis, yun. Yun. Yun si Bagwis. Nakatay na niya yung daga na kinakain niya. Ayan mga kasinag, oh, kinakain na niya. Tayo naman kakain ng santol. Kumakain din ba kayo nito mga kasinag? Babalatan natin. Kasi yung kanina kasi maasim. Subukan ko mga kasinag na balatan. Madaya yung mga chikitig ko mga kasinag. Ang binigay sa akin, 2 piraso. Ang dami nung kinuha ko. Ando yung mga chikiting, nagkakagulo. Kung ako'y naglalaway mga kasinag, maglaway din kayo dyan. Sa mga gustong kumain ng santol dyan, ay maglaway kayo. Sa mga naglilihi dyan, ay mga kasinag. Ayan si Bagwis, pagmasdan nyo sa gilid ko, si Bagwis. Pitoy daw. Pitoy. Andito pala si Pitoy mga kasinag, sa gilid ko. Yung alaga akong aso. Ayan pala si Pitoy. Ayan, oh. Pitoy. Ayan yung ating alagang aso. Tapos ito naman yung ating asin. Ang dami. Daw, subukan natin. Maasim talaga mga kasinag. Kala ko masarap pag binalatan siya tapos isaw-saw sa asin. Maasim, nakakapaglaway. Kaya maglaway din kayo mga kasinag. Nagwawala si Bagwis. Maasim din yata yung daga na kinakain niya. Hindi naman siya ni-istorbo. Ingay-ingay ni Bagwis. Nakikita kasi mga kasi nagsipitoy. Nakikita yung Bagwis. Kaya pala mga kasi yung misis kong maganda. Ayan. Kaway ka nga dyan. Galit mga kasinag, pagod yan. Galing sa pagtitik-tik ng sisi. Mga kasinag, habang kumakain ng santol dito, si Bagwis lumipad na. Ayun na sa taas. Busog na, iniwanan na yung daga na kinakain niya. Okay. Grabe talaga asim mga kasinag, hindi ko na kaya. Ayoko na. Maasim na maasim. Mas maasim pa sa kilikili ng misis ko. Pag ito napanood ng asawa ko, sigurado. Outside, di ko lang tayo mga kasinag. Ayan na si Bagwis. Yan. Hindi inaubos yung daga na kinakain niya. Andito, oh. Daw, tingnan natin. Kalahati lang ng katawan mga kasinag ang kinain niya. Oh, kahit na uli. Lumipad na uli dito. Lumipad na uli. Ayan si Pitoy. Galit si Bagwis doon sa alaga ko si Pitoy. Yala kain!
Bagwis yung alaga ko si Pitoy. Kaibigan mo yan, Bagwis. Si Pitoy. Oh, saan ka naman pupunta? Ayan. Kakainin ni Bagwis yung alaga ko si Pitoy. Ayan naman kasi si Pitoy, oh. Ayun. Wari ko bumaon yung kuko nun sa katawan ni Pitoy. Pitoy. Kasi sa talas ng kuko nun mga kasinag. Wari ko baka bumaon. Pitoy. Yan yung alaga kong aso mga kasinag kasi Pitoy. Ayan. Native na aso lang ito. Ito ang magiging kasama-sama ko sa bukid, sa gubat pag pag maglalakad. Kasi mas maganda na rin na may kasama akong aso kasi mahilig ako layas na walang kasama. Mas maganda may aso. Kung may ahas man, madali kong malalaman kasi laging aso ang nangunguna eh. Kasi batok lang ng aso, alam na. Ayan na si Bagwis ang sinag ko. Galit siya kay Pitoy. Galit si Bagwis kay Pitoy. Bagwis? Ito yung pagkain mo, oh. Bagwis! Kaya yung pagkain mo. Busog ka na. Nawala yung ulo ng daga mga kasinag. Nawala yung ulo ng daga. Yung kalahati yung katawan. Nilunok na yata ni Bagwis. Hawakan ko nga ang tiyan ni Bagwis kung busog na. Bagwis! Ay, busog nga mga kasinag. Nilunok yata yung ulo ng daga. Ayan, si Bagwis. Ayan mga kasinag, si Mrs. kasi kadarating lang galing sa pagtiktik ng sisi. Si Mrs. kasi mahiyain magharap sa camera. Ayaw niyang humarap. Malabo ang camera. Ayan si Mrs. Tapos yung tatlo kong chikiting. Ayan mga kasinag. Mahiyain masyado sa camera kasi si Mrs. Ano yan? Bilad sa initan. Kaya mainit ang ulo niyan. Bilad-bilad yan mga kasinag kasi nagpartik-tik ng sisi. Kasama yung kapatid niya. Bagwis! Bagwis! Parang hingal na hingal ka, Bagwis. Pitoy! Ayan na, nakakita naman si Pitoy. Ayan na kasi nagagalit na naman kay Pitoy. Galit siya, galit. Bagwis! Bagwis! Hingal na hingal siya. Hindi ko pa napapaliguan. Pero ilang araw kasi yan mga kasi nagparaulan ng gabi. Nababasa siya tuwing gabi. Kasi sa taas ng puno ng nyug lang siya natutulog. Kaya sa araw hindi ko na siya pinapaliguan. Kasi hindi naman gaanong mainit ang panahon. Habagat kasi ngayon dito sa amin. Ayan galit na galit mga kasinag. Kasi nakikita si Pitoy. Ayan mga kasinag si Pitoy. Ayan. Ayan. Baka dagitin naman mga kasinag. Hayaan natin. Ayan. Patilam-tilam si Bagwis. Ayan si Bagwis mga kasinag. Titingnan natin mga kasinag kung bababain ni Bagwis yan. Ayan si Bagwis. Yan, galit si Bagwis mga kasinag. Galit. Hindi kilala ni Bagwis ang kabago niyang kaibigan na si Pitoy. Yan, galit si Bagwis mga kasinag. Yan. Yan mga kasinag. Paraniwan mo naman si Pitoy. Pitoy! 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 Yan mga kasinag. Galit si lahal. Ayan mga kasinag Ayan si Bagwis. Pitoy! Bagwis, kaibigan mo yan. Ito talaga si Bagwis, kakainin pa si Pitoy.
Ewan kasi yung kalaga ko aso. Takot tuloy kay Bagwis. Ayan na si Bagwis. Saan ka na pupunta, Bagwis? Ha? Saan ka na pupunta? Ayun oh, nakita mo yung Bagwis, yung kalabaw na yun. Yun, yung kalabaw na yung Bagwis, yun. Yun ang banatan mo, yung kalabaw na yun. Lakad, sige. Nagita na yung kalabaw na yan. Lilipad na. Ay, iipot. Iipot pala. Kala ko lilipad. Parang hingal na hingal ngayon si Bagwis. Bagwis! Bagwis! Ang gandang ibon talaga mga kasinag. Ano? Ang kisig. Napakakisig ni Bagwis. Linisan nga natin ang tuka ni Bagwis mga kasinag. May ano pa, may karni pa ng daga. Linisan natin tuka. Saglit lang, alisin natin. May mabalahibo ng daga ang ano mo, tuka. Tagal natin yung balahibo. Nakapasuyo nga akong tubig. Pasuyo akong tubig. Linisan ko yung tuka nito. Yan, nakakita ni Bagwis ang mga ibon na lumilipad-lipad yan. Bagwis! Bagwis! Yan mga kasinag yung ano yun, yung daliri niyang naputol. Tutubo naman wari ko. Kasi oh, yan yun. Wari ko tutubo yan. Galit siya, galit. Galit si Bagwis. Bagwis, linisan natin yung tuka mo ha. Ayun mga sinag, yung anak kong panganay. Mahihain din sa camera. Hawakan mo muna anak. At lilinisan natin yung tuka dito. Linisan natin tuka niyan mga kasinag. Kasi may mga balahibo ng ano, tapos may mga dugo. Yan, linisan natin. Sama na natin linisan yung paa. Puro puti kasi mga kasinag yung paa nito. Kasi mahilig si Bagwis doon, magtambay sa nipaan. Doon sa putikan. Kaya puro putik yung paa niyan. Ang talas sa mga kuko niya mga kasinag oh. Biruin mo yan oh. Kaya pag nag-hunting talaga yan, nagsakbot yan. Walang kawala. Yan na. Ayan mga kasinag, maraming salamat talaga. Ito naman si Bagwis, nakita nyo. Sa mga nagre-request dyan, himas-himasin nga natin. Mabait naman ito mga kasinag si Bagwis. Sobrang bait at napakabait talaga. Ayan, 3 months na siya. Aantayin na lang natin siya maging 4 months. At hanggang sa lumaki pa. Kung hindi pa siya alis dito. Ayan. Bagwis? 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 Ganyan lang ang ugali niyan mga kasinag di Bagwis. Paingit-ingit lang pero napakabait niyan. Hindi manananunuka ng tao yan. Totally, mabait pa nga sa tao yan eh. Kay Pitoy lang galit. Galit lang si Bagwis kay Pitoy. At yan mga kasinag, sa lahat pala ng aking viewers, subscriber, kung nasan sulok bang kayo ng mundo o nandito kayo sa Pilipinas, maraming salamat sa inyo sa pagsuporta sa akin. Ayan mga kasinag, hanggang dito na lang. Maraming salamat pala sa panonood nyo at pagtangkilik sa aking YouTube channel. Mga kasinag, bye-bye!